Gagalaw, ha? Gagalaw, lalagyan lang natin yung stick to. Kabila. Okay. Yan, hawakan mo lang, ha? Pumirmis ka lang doon sa bukid, ha? Huwag kang didilat, hanggang hindi ko pa sinasabi, ha? Hawakan mo lang to kaya, ha? Straight ang katawan, para mapagalaw natin to ng todo. Sana makuha natin. Pang-apat na ako maghihilot nito, ay pangatlo na. Sunod mo lang, ha? Medyo masakit to, di ba? Hindi to maangat. Straight lang ko yung katawan. Yan. Gaangan mo lang to, ha? Ako lang bahala. Ako lang. Para gumalaw. Yun, umangat na. Di pa. Relax. Umiinit tong nasa daliri mo, hindi? Mainit. Umiinit na. Oo. Kaya mo, kung saan umiinit. Umiinit. Oo. Umiinit daw ho, ah. Oo. I-permis mo lang. Magkakaroon ng visa yan. Pagpag mo kaya. Itong pagalaw mo. Pagpag mo. Ganun lang. Sige. Ito ka. Kung magagalawin ito, hawakan mo lang. Iinit talaga yan. Sige. Gaya mo ko. Kailan mapahinto mo yung init to, ha? Alam mo mas mainit. Ito o ito. Ito. Gaya mo ko. Panginoong Kristo. Panginoon sa Kristo. Amang Jesus. Amang Jesus. Amang Nazareno. Amang Nazareno. Humingi ako Humingi ako ng kapatawaran ng kapatawaran sa isip, sa isip, sa salita, at sa gawa. Ama, Ama, tulungan mo ako. tulungan mo ako. Mapagaling niyo po ng inyong mapagpalang kamay Pagaling niyo ako ng mapagpalang kamay. ang aking braso Ang aking braso at balikat at balikat upang magamit ko po upang magamit ko sa aking trabaho sa sa bukid. sa bukid. Para saan? Sa aking pamilya. Para sa aking pamilya. At naniniwala ako At naniniwala ako sa araw na ito sa araw na ito ay gagalaw ito ay gagawin at aangat. at aangat. At nahihirapan na po ako At nahirapan na po ng ako 3 buwan. ng 3 buwan. Sa pangalan ni Sa Jesus. pangalan ni Jesus. Amen. Amen. Pagpag. Sige pa. Kailan huminto? Uminit pa ba? Sumakit na? Konti na lang. Konting-konti na lang. Dilat ang mata. Ngayon, pikit. Tingnan natin. Uminit pa? Hindi na. Last. Dilat ang mata. Uminit pa? Hindi na. Okay. Huwag kang gagalaw, ha? Relax lang. Suotin mo kaya yung tsinelas mo. Dilat mo muna yung mata nyo. Dito tayo. Ano ka dumpig? Ako ka rito. Yan. Relax lang. Steady. Diba? Gagalawin lang natin, ha? Ano ba to? Pran? Oo. Yun. Tumunog na. Tatanggalin natin yung nilak niya. Tatanggalin natin yung mga lock mo sa ugat. Yun. Tumunog na. Straight yan. Diba? Straight ka na. Straight lang. Gano'n mo lang kaya? Relax lang. Hindi, ako lang. Meron akong kinakapangugat galing dito sa ano. Dito muna tayo. Relax. Yun. Malaw na ito. Ha? Relax, ha? Relax. Straight pa. Inhale, exhale lang. 3 beses. Okay na? Oo. Relax, ha? Kabila pa. Doon lang ang tingin. Focus to, ha? 3 beses to. Oo. Una, papasok. Hinga na 3 beses. Pag masakit, hinga lang, ha? Oo. Hinga. Hinga. Papasok. Hinga. Patulak. Okay. Relax. Ako lang, kuya. Gangan mo lang. Sundin mo lang yung kamay ko. Kunti pa. Okay.
Okay. Okay. Galaw mo. Katulad kanina, yung nag-demo tayo. Yung sabi mo nangangawit, subukan mo yung ganon. Hindi, sabay. Todo mo. Masakit? Hindi na. Hindi na. Baba. Hop. Ganon ulit. Iganyan mo. Tapos salubungin mo. Sige. Oh, di ba? Pumantay ng pantay, oh. Masakit. Hindi na masakit. Hindi na. Oh, hindi na nangangalay, di ba? Oh, hindi na ano. Oh. Isipin mo, paano nawala yung sakit mo? 3 months mo na to, Oo. iniinda. Oo. Hindi mo to maganyan, di ba? Dinemo ko sa'yo, hanggang dito lang. Oo. Ngayon, lumagpas. Yung panga mo, hanggang dito ang sukat natin, di ba? Ngayon hanggang sana. O, doon mo kaya? O, di ba? Oo. Isang dangkal, mahigit yan. O, di ba? O, masakit? Dati hindi ko may ganun. Lakasan mo kaya? Dati hindi niya po yan nagaganyan. Ngayon, nagaganyan niya na. 3 buwan niya na sakit yan. O, mahirap paniwalaan, di ba? Sabi ko sa iyo, kahit kulang tayo sa pananampalataya, lahat naman tayo ng tao, nagkakasala naman. Basta tumingin lang tayo ng tawad sa Diyos, gagawa siya ng himala na hindi mo inasahan. Di ba? 2 beses to inilot. Wala effect. Kasi may spiritual. Ang Diyos pa rin ang maggagamot sa atin kasi spiritual yon. Himalayo, kahit sa ganun-ganun mo lang, sabihin na natin para tayo si Raulo, ganun tayo ng ganun. Mawawala kayang sakit nito. O, kita mo, binigyan ka ng himala ng Diyos, di ba? O, anong pakiramdam mo? Masakit? Ayos na. O, nagagalaw mo na. O, tayo ka muna kuya. Yung pa tayong gagawin. Kulang pa sa bilang yon. Lagay sa bato. Close. Labas ang dibdib lang konti. Natural lang. Hangin lang. Para dyan to. Okay. Okay. Mas magaan pa yan kaysa una. Galaw mo. Ano? Oo. Nawala? O, nawala na daw. Ano? Lakasan mo kaya? Dati pag nakaganon lang ako, Dati pag hindi ano pa yon? ngawit na. O, ngayon? Oo. Hindi na ako nawangangawit. Dati hindi ako makawak ng mataas ng ganyan. O, ngayon? Hanggang dito lang. O, di ba? Kasi ang ganda lang yan, di ba? Oo. Kaya dinemo ko lang kanina. Oo. Anong magasasabi niyo sa Panginoon? Maraming salamat. Nagbago na yung mukha niyo kaya. Kanina namumutla kayo. Oo. Ngayon, namumula ng labi nyo. Kasi kahapon, hindi lang kita mahilot. Bawal kami maghilot pag nakainom ang tao. Oh, hindi Hindi, okay lang po yun. At least, ano po yun, para diyan kayo susubukan ng Panginoon. Kung magagalit kayo sa amin, bilang instrumento, kung babalik kayo. Ibig sabihin, pag bumalik kayo, tinanggap niyo ang pagkakamali natin bilang bilang anak tayo ng Panginoon, babalik kayo, gagawa naman siya ng himala na kayo gagaling, di ba? Oo. 3 buwan, 2 beses na hinilot yan, di effect. Oo. O ngayon, pwede nyo nang gamitin yan pantrabaho para sa pamilya nyo. Oo, dati, ganyan. O, di ba? Hindi ko na gaganon dati Mm. ito. Pero bawal yan, tay. Bawal yan sa ganito po. Teka lang, may papakita pa pala ako. Bawal yan, tay, pag ganito. Yung, di ba ito? Pwede siyang isuntok, hila, tulak, taas, pero bawal siya dito ng 3 araw na kaganyan. 3 days. Kasi may halo siyang konting, yung percent. May konti siya rito kasi baka makalas ulit. Ayaw mo muna siya magkaroon ng lamad. Bawal siya 3 days ganyan. Simula ngayon ang bilang. Pwede siyang, kahit itulak mo pa siya sa pang-araro, pwede mo pa siyang pang ganon, basta bawal lang ito, doon na nakaganito. Pwede ganyan lang, okay lang yan. Huwag lang isasagad. Okay na? Okay na. Wala nang sakit? Wala na. Lalagyan ko lang langis para hindi ano. Bigyan mo natas dati. Ang init ng stick, no? Oo, limit. Yung init kasi yun, kung gaano kasakit yung nararamdaman nyo, tinatansya niya lang. Pag huminto yung init, biglang pumasok yung lamig, ibig sabihin wala na yung sakit nyo. Pero bawal kayo maligo, ha? Oo. Pero, iinom akong malamig na tubig, hindi bawal. Hindi, pwede. Ay, pwede. Inilagyan ko lang. Pwede. Pwede nga alak, bahala kayo. Tawa si tatay. Alak, pwede. Kahapon di ko lang ito nailat kasi bawat kasi nakainom. Oo. Talaga eh. Pinipili niya ako eh. Hindi, okay lang po yung tay. Masakit na ako. Bili niya. Relax lang tay. Palala ng palala nga eh. Oh, di ba gumagalaw na? Oh, taas na oh. Nangilot Oo. kayo, ano. Dalhin Oo. mo doon na. Okay na. Ano masasabi niyo sa Panginoon tay? Maraming salamat sa Panginoon. Oh, maraming salamat din po kaya ha. Basta lagi lang kayo magdasal. Huwag lang maliligo ha. Oo. Laki ng ginawa sa inyo yung himala ng Panginoon. 1 click lang.
Hindi na babalik ka. Huwag mo lang gaganon eh. Pag bumalik ka, diyan ko malalaman yan. Kahit hindi nyo pa hawak sa akin yan, malalaman ko yan. Kasi uurong. Bawal lang siya ng 3 days ganito. Oh. Ganun lang. Pwedeng hila, pwedeng tulak, pwedeng suntok, pwedeng taas. Bahala ka. O, pwede ka mag-drive. Kahit mag-araro ka, pwede. Huwag lang nakaganon. Nagagalaw na ni tatay, oh. May ganun to eh, may taas ng ganun. Okay, nagagalaw nyo na. Salamat Thank po, you, tay, ah. thank you. Okay, salamat po, tay. Ingat po, God bless. Maraming salamat po. Bawal maligo, tay, ha? Bukas, bago kayo maligo, lagyan nyo muna ng langis, ha? Kahit konti lang. Salamat po. Maraming salamat po, Panginoong Hesus, sa mga Nazareno. Maraming salamat po, Ama, sa himala pong binigay nyo. Okay, thank you po.